Ayos yung pinapanood mo ah. Dito oh. Ay. Yan, shout out kay Pogi. Pogi, shout out. Shout out mga kalunggoy. Dito may duyan. Dito pa rin ako nakatira. Saan? Sali pa rin ako na liga dito. Puta na kasali sa liga? Hindi, kung dito pa rin ako nakatira. Saan yan? Saan yan? Nililupa. Sa? Nililupa. Ano lupa? Nililupa, sabi mo. Walang lupa? Sa? Tines, may pao. Saan yun? Nililupa, may pao. Manila? May pao. Pinapunta dyan sa Rodman. Nagibalang bahay namin dito sa Rilas. Ah, Riles. Shout out sa mga viewers. Sa taga ano pala to? Taga Quiapo pala tong si Pugi. Ito, kung may mga nakabiyahe kayo ng Quiapo, mga nawawalan kayo doon. Ito na oh. Di ba? Saan ka natira dati? Sa tabi ng Riles? Sa May pao. Paho? Yan, yung mga nakakabiyahe ng Paho. yung mga nawawala ng ano dyan, bag, cellphone. Gagi. Oh, ito na yun, oh. Wala yung signal ko. Shout out Jomar Gutaba. Ay, shout out mo si Jomar Gutaba. Hindi sila. Shout out mo nga. Tutulog. Ano yan? Dito sa kabila. Kabanilid. Sarap, mahangin oh. Bawal magkalat dito. Ayun, bawal magkalat. Multa ka 5,000. Nilinis na nga yung iba doon, no? Sa- Kalat. Ano? Oh, kasi lilipat. Yung mga Lilipat taga niya. Valenzuela. Di ba dati makalat yun? Saan? Eh, naamoy ng ano yung mga estudyante. Naamoy? Hmm. Basura? Kaya, nilinis na nila. Tignan mo doon, malinis na. Yan ang kalat. Yan. Ito na. Yung mga nawalan dyan ng ano, bag, cellphone. Pero nagbago na yun ngayon, mga ano. Kasi dito na nakatira sa Valenzuela yan. Kaya nagbago na yan. Ano lang, inaano yan? Sapatos na lang. Oh, puta, may iba-iba sapatos araw-araw ha. Babaw yan, yan ang alang kapatos. Kasi dati nakatira siya ano, sa tabing Riles doon sa Paho. Minsan na rin ako nawalan doon sa may sa Paho na yan, may Riles. Ay, dito doon. Oo, nakawan ako doon. Wala, namambreak ka na siya eh. Hindi ka na pwede kasi dito sa Valenzuela yung ginagawa mo doon sa ano. Sumahod ka na ba dyan, boss, ha? Vlog ka na vlog, eh. Sarap dito oh. Hangin. So wala po kami sa ano, wala po kami sa bundok. Nandito kami sa ano, sa siyudad Valenzuela. Yan yung mga nakaparadang ano, mga truck. Bawal dito magkalat. Ayan o. Bawal. May multa. Yan o, multa o. Bawal magkalat. Multa 5,000. Bawal magkalat dito eh. Ito ba yung bibili mo salamin, oh?
Tapos bawal din umihi dito. Boys, oh. Kung umihi ka dito, multa ka naman 1,000. Alin? Yun yung salamin. Mahal yan? Hmm. Mahal yan. Ito magkano kaya presyo? Tingnan mo, Shopee. May presyo. Yun o. 113. 113? 1,130, O 1,000? No? Mahal nga yan. Mahal nga yan, ganyan. 1,130. Mm. Tapos naman kahit gabi pwede mo gamitin. Oo. Uy, langgam. Ito, ikaw na lang ano yun namin, yung kami namin te. Ano? Hindi, pwede ka na mag, ano eh. Kami. Hmm? No? Yan na lang ano ko. Ikaw na lang nakakakot eh. Teka mo lang. Bili ka gin dun. Ano yan? Yes, gin. Hello? Bili ka gin. Ha? Gin. Limon to. Naka ano? Listing. Limon, just Ha? Pwede mo ah. Meron ba? Hindi pa expired? Hindi na. Yun sa may baba. Hindi naman takpan, hindi naman tayo. Gagawin natin sa... Merinda tayo. Ayan o. Nakalive na gagi. Mar. Merinda tayo, Mar o. Hello. Ay, doon ko ilagay sa ano ko. Sa lagayan ng tubig. Kain ko eh. Yung ano, langgam yung malalaki. Ayaw ko timplahin dyan sa ano. Europe. Expiration ito. Trend. Spray, ano ba ngayon? Spray. Hindi nyo na talino, nakita ko ito. Tumakot. Ito nakaamoy ah. Init eh. Nakaamoy ah. Dito Mar. Meron na tayo. Karali yan pala. Tirador po na BO yan. Tirador ng BO to. Pogi. Hindi na siya tirador sa ano. Kapaho, Manila. Tirador na siya ng BO ngayon. Tirador na BO. Boy siya. Sabi mo muna to. Sabi mo doon po sa takmat po. Bawal magkalat eh. Mamahuli tayo. Bawal magkalat tayo. Bawal magkalat. Banda yung kalat. Hindi, hawakan ko. Ay ay! Ay!
Matamis na kaya yan? Ito mangga oh. Mangga. Kami ito na. Ay! Nakapun. Ano Pwede yan? na siguro yan, alas dalagyan. Pwede na yan. Tara Mar! Road trip! Ito, kailan? Pucha. 2023. Ibigay niya yun sa tropa niya dyan. Gayaw. Makain na ng ice pero. May baso. Lamig. Yung nag-scam kaya to, ano? Alin? Boys sabi nyo, 3, ano lang oh, 377 lang. 337 lang. Yung ano. Gold. Pwede daw yung nasanla ng ano, 15K. 37? 37? Oh, 337 lang. Tapos ano, naging tunan nila. Tiki Ano yan. lang, ha? Tiki yan. Teke yan. Oo. So ano na lang daw, isang ano lang. Isang taon na lang. Bilhin ko lang daw. Yan. Pag pinipilit ka, wag mong bilhin. Ito, may mga ano pa. Shout out sa mga viewers. Shout out kay ano? Call, ito, Kay Jason Balbuena. Dito kami ngayon sa ano? Teke, Sa bundok. tignan mo yung gold niya, sinend pa nga. Pag pinipilit ka, ano yan? Piki yan. Teke yun. Hmm. Ano, Maraming piki na gold niya yan. nag-invest ko. Ano mo, lalaki niyan? Lalaki niyan? Pwede mo nang bilhin. Try mo, no? Maraming mawawala, no? Try mo. Malay mo nga, masanla mo ng 15K, no? Tiba-tiba ka, no? Diba? Bigyan natin yung mga tropa natin doon ng juice. Uminom ka na, Pogi. Kaya bigyan ko sila doon. Sila boss. Bigyan mo. Oh, hindi naman ako inom. Hindi ka inom? Oh, sa akin. Bawal sa'yo? May ano ka? Diabetes? Yan natin sila doon. Turok! Wait, nadala ng juice. Oh, habang malamig pa. Ano sinasabi ko sa'yo? Siyempre, ako pa. Ano mga tracking? May baso naman yata dyan eh. Yun lang. This is the possible. Ayun, buti nyo. Hindi naman pa nga eh. Pa.
Walang magmamalasakit sa inyo. Oh. Ay, baka inihian na yan. Ay, inugasan naman eh. Yung wallet to tinapon-tapon na yan. Wala nang laman. Wala nang laman yan. Wala lang alam tinapay eh. Yan ang nakayanan eh. Iinom kung mabigat, boss. Ang Kaya na bahala sa tinapay. No problem, boss. Baho, Sa'yo ba itong bote? Baho, magkanal. Hindi, ano yung boss? Malinis yan, boss. Ikan muna. Teachers yan eh. Boss. Ah, lamig. Hindi ka expired na yan. Ah, expired na. Ba, malaman mo naman yung pag-expired Orange ba yan. ito, boss? Ilang taon na Anong yan? orange to? 2023. Oh, pag kumulot yan mo, Yan, Rick. expired. Pero pag hindi, Okay pa, okay pa. success. Diba? Mango na mango. Busin nyo eh. Lagyan mo, kukunin yung bote. Busin nyo na. Lagyan mo na. Sa'yo. Hindi pa pala, hindi na pala. Ha? Busin nyo na, lagay mo sana. Eh, alugin mo kayo meron pa yan. Takpan mo. Ito, malamig yan. Siyempre. Eh, may rep ako dun sa sa truck ko. Oo. Wala, yan ang visible rep. Hindi niya alam. Oo. Nakakasipon to boy. Ha? Hindi na, tatapon ko na yan. Sa'yo na. Ayoko. Tatapon ko na yan. Sisipon pala eh. Ayoko gumagamit. Ayoko na. Sipon pala yan, boss eh. Kakasipon. Oo, ayoko na. Pero sa bagay, ganito yung kitaba eh. No? Okay. Tubat? Oo. Tagal niya ginagamit. Ayan, shout out sa 2 viewers. Shout out sa 2 million viewers. Bertudaso family. Shout out. Sa? Sa Bertudaso family. Shout out daw. From From province. Province of Samar. Yung Ilocos. Meron pa boss oh. Meron pa oh. Ano yun mo? Ubusin mo. Sayang. Inalog ko na. Yaman na. Gasa ko na. Nagaya ko kasi ng tubig yan eh. Lagyan mo muriatic yan. Pwede, boss. Para malinis. Kaya, Ah. sarap na sarap sila sa binigay kong juice na expired eh. The best. Pag expired. Nandun yung sarap. Ayan, kukulo-kulo lang yung konti. Di bale. Marami naman ang kataguan eh. Ayun, may kangkong naman dyan eh. Pag kumulot yan, mukhain ka ng kangkong. Ay, lagay, mailaga. Kain ka ng kangkong pag kumulo. Tinawagan ka ba? Hindi mo nakal? Hindi. Nakita ko lang kagabi pag uwi namin. Ay, sabihin nung umuwi ka na, kasalubong kayo? Hindi, nakita ko lang yung schedule. Napalipat ka na ba? Ay, hindi. Sabihin, pumunta ka doon sa Kisher. Biyahe ako. Oh. Ay, mula lunes ang biyahe kami ha. Yung sa maliit kami Marcel. Jay. Hindi. Nagkamam sa'yo kinangyan. Kahit saan. 183 gamit nung lunes eh. Di ba? Pwede naman ako kahit saan, kahit anong truck. Ganda. Ano tayo bumiyahe. Tinatawag ng flexible ka. Flexible ba? Taba-taba Saka- ng mga tao. Flexible Para saka naging flexible. flexible saka transparent. Kita loob. Sa loob. Kita ang loob. Ano? Kaling ah. Di kaya ta marunong pa niyan. Ha? Mamaya nilolok mo lang yan. Eh, pinag-aaralan ko nga. Kaya tayo dyan. Ngayon ko nga lang ano. Eh. Pero may tatapon ko na to. Bibigay ko na lang. Huwag mong ibuga ha. Lunogin mo. Nandiyan yung mga bio namin. Bio. Ayun, mga bio. Marami kayong bio ngayon? May bio kapon wala? Meron. 4. Pero ngayon wala na yata. Iba-tiba naman ngayon si Boy Lado. 2 trailer. Tapos kahapon, Trailer ng kapon. Ay, ano? nagpang 49. 4-9 lang yung boss. 4 na lang. Iba-tiba. Si Kabulok sa ano yun eh. Kay Danny. Carbo. Single lang ni Danny yun. Hindi, dalawa sila doon. Nakalagay single lang. Dalawa sila doon. Dalawa sila, boss? Alan.
Dalawa sila na. Nakalimutan niya talaga siya, Alan. Kaya Hindi nilagyan. pwedeng singgilan niya yun. Alpha Mart. Alphamart Pamat boss. yun eh. Sa Alphamart boss, pwede singgilan yan. Pwede. Sa bagay pwede, pero tagal. Hindi naman din. Wala kang kasama maboring doon. Oh. Kakakungituhan ba? Kayo, madalas din kami nag-single. Dati Shout yun, out yun, sa iba One na yung Viewers. Patakaran lang yun. Yung nababaho yung Hindi, una. sabihin, kapag kayo, kapag wala ng tao, boss, yung natatapat na single ba? Kasi iba, may sa Super 8, kailangan ng mga tao dyan. Lalo sa Axis, hindi naman kasama driver dyan, boss eh. Nakbilang yun. Kailangan ko ilang capacity nung pangarga mo. Hindi yung capacity ng tao ng Hindi, apyahinante. pag apat yung pahinante, pang 5 na driver niyan. Hindi, kasama na. Kasama na. Pero pag hindi mo pwede isama, kung iba, pangarga, Oo. kung ilan kung ano yung rules nila doon, kung ilan, yun ang magiging pahinante ng tao. Grabe init ngayon. No? 40 ano? Grabe yung kahit nasa ilalim ka ng truck. Tignan mo yun. Dati naabot mo. Tignan mo yung truck niya, sinubsob niya sa damuhan. Grabe. Hindi ganong mainit yan, boss. Kaya nga sinubsob. Kasi yung Sinubsob niya sa damuhan, oh. yan ang mag-ano sa araw. Yan ang kumbaga, yan ang pinakakaisamin yan. Ano yan? Tawag niyan, Malamig din. heat indicator. Para-paraan lang. Ito naman, meron ka naman dito, oh. Ayan. Kaso wala naman na araw na dito. Hindi, ay said boss, para ano, may sinag pa yan, mainit pa yung salamin yan. Hindi siya mag-reflect. Mainit yun eh. Busin nyo agad, iinit yan. Mas Tapos yung- magandang, mas Ah, magandang lolobo na- minute kasi tapos- kape. Lolobo naman yung yan namin. Tapos mamaya, yung mga sumahod ng 9K, pampamerinda, tinapay. Hoy, Boss, wala na sa sahod. alam mo, sasahurin namin ngayon. Dalawang araw lang sasahurin. Tsaka nung nakaraan, dalawang araw lang. Ito na, Bakit? Nagsanto-santo boss ah. Ayun nga pala. Di kayo bumiyay ng Webes? Nagluwad ako eh. Wala kami biyahe boss sa Webis. Lunis na boss. Ay, kay Ma'am ano pala, kay Ma'am Lo- Rachel pala yung ano. Martes, wala nga akong pasok Martes eh. Kaya dalawa lang. Kay Ma'am Rachel pala yung hanggang Webes. Oo, Hanggang si Webes Tabulok biyahe may nila. biyahe pa nun eh. Mm. Biyahe pa si Ultra Mega yata. Oo, nakaraan. Nag-load kasi kami. Ngayon, kung sakali, baka swerte yun, makompleto. Swerte yun. Kung swerte May yun, isa pa, ano mas ng holiday? kailan? Wala na happy holiday na Abril ah. Birthday ko. O yung holiday nga. Walang biyahe. Walang biyahe. Oh, good. Maganda pala, walang biyahe. Di pa nga. Siyempre, holiday yun talaga. Ano ba si Pogi sa inyo? Nandun sa may puno. Talian mo doon. Dito, ilalim. Ano sa may puno? Presko nga dun eh, ba't dito kayo? Hindi, mabaho kasi dun, ihiyan dun, tinataihan yun dun eh. Brutay doon. Oo, Tinatai. Oo, kaya nga, kaya sinuyod yun boss eh. nilinis yun dun. Nilinis yun ako. Anong nilinis ba yun ang dumi? Kaya nga no, boss, sumusobra ng amoy boss eh. Kaya naamoy na din siguro, nireklamo, inano ng management. Kaya na ano linis kahit papano. Grabe naman kasi yung iba na ano, bakit? May share naman dyan ah. Siya rin, nando pa sa gitna. Hindi, nandyan. Hingi mo lang susi sa guard. Ano may bayad yan? Meron, 10. Hmm. Oh. Ay, saan naman dyan? Dito? Nandiyan sa Ewan meron. ko lang kung may tubig doon, di pa na. Meron. Malakas tubig. Saan banda? May guardia dito. Guardia sa gitna. Yung dulo. Ay, sa gitna. Oh, di sa likod niyan. Ah, Diyan, hihiramin naman lang sa guardia yung ano. May ka lang 10. Ay, siya naman dyan ka sa gilid. Ah, grabe. Kung talagang sukol eh. Ah, grabe. Sukol. sagad na Sagad talaga. Di na aabot eh. Punta ka. Putik niya. Ay, stock na ng biscuit doon. 2023. Oo nga. Ay, kinakain ba nila? Hindi, yung kinakain din Pogi eh. Biscuit eh. Hindi, 2020. okay naman yung boss. Hindi pa naman ano, hindi pa hindi naman naman. naamag yung boss eh. Hindi naman nakasingaw yun eh. Tsaka maganda naman yung ano nun, yung balot nun.
palang deliver. Punti lang deliver ngayon ah. Inuuna nga yung mga tukod. Kagabi pa yata sila eh. Ang dami nga niya kagabi, tukod. Mga forward pa kagabi. Mga windban. Ibig sabihin matutukod tayo dito ngayon. Hindi. Tayo matutukod dito. Dito tayo papayag. Kung nabago ba nila yung kargahan eh, hindi tayo matutukod dito. Kaya na ano yung kahapon niya sa 49, Baklod. baklod. Di Ang dami pala, ang dami PUV boss eh. gugu na yon. 18 ba ang piso? Hindi, inano na boss yan. Inayos na boss. Eh, kaya na, binuksan ko yung kanina, maganda kamati. Saan? Ay, yung nose. Hindi na maganda. Kahit yung ano na yun, magandang kamati. Alin? Kasama yata sa isang PO yan eh, isang paleta. Kasi sa 549 boss, marami PO yun. Matagal pala yon. Hindi, eh kung nakaano naman boss yun eh. Kung by Maayos naman paleta po naman talaga boss. eh. Hindi kung inayusin lang maayos kahapon. Pag hindi, Lagi kami nakakilita na magkakaibon doon. Sir Jojo eh. Di ba niya nakaayos yan? Sir, nakaayos naman po. nakaayos. Kaso nga lang, Ba't pag ganyan ay tumakbo, halungkot kaya Hindi, niya, halungkat. pag tumakbo Kaya niya ka ganyan, mo, nakakalang nakaambalaan niya. pag tumakbo ka mo, Tagal na yun, tagal. tinan mo naman yung daan nila. Tagal. Ay, yung kalsada nila dyan. Ay, ganun-ganun yung truck. Titibag pa rin. At titibag. Ay, guguho. Ay, halo na talaga yun. Kahit maayos pagkakarga niyan, eh, kung yung kalsada nila lubak-lubak. Pagkagubuho yun, pipicturean niyo. Yun lang naman, Ay, yun lang naman, yun lang naman ang trabaho niya. Doon siya sumasahod eh. Picture lang eh. Siyempre, papasa ko. Siyempre, para may report ba siya? Hmm. Hindi siya nagpipicture na gano'n. Ikot-ikot lang, walang ma-report. Oo, wala ma-report. Eh, wala siyang sahod. Ito mo, pasok nun. Alas pumapasok yun boss eh. Alas 10. Tanghali. Kahit anong oras na pumapasok. Kahit dati pa naman, ganun ba naman. Bumili si Jomar na daw yan. Saan? Yan. Ano sa ilalim ng trailer? Itong trailer na ikisira. Tuloy natin. Oo. Tuloy natin. Gising nga eh. Hindi na, tutulog ng tao eh. Gising. Naglalaro na nga. Diyan mo lang muna. Kumaya ko kunin mo. Ay, dali ka karton, boss. Boss, karton. Dali mo dito. Mahangis pala dito, oh. Ha? Hindi, okay lang yan. Kina. Ayan yung karton. Doon, mahangin doon sa ilalim. Kaya pala dalawa dito eh. Botol yan. Kaya ho. Kaya ho. Sumayang ka. Oh. Kaya. Sumayan sa bulungan. Ano, punta yung ano. Buwan na yan. Hoy! Shout out sa mga Shout out kay kababayan ko dyan sa Pinas. dito Ay, kami shout out, sa, ano, sa mga- Saudi ilalim. Saudi tago-tago. Ano yun? Jolly sa R? Hi. Hello, Lods. Dito na kumanta itong babae na ito, no? Bisaya na ito. Malamig dito. Dito na kami ito. Carton. Eh, higa-higa. So, press ko dito sa ilalim ng ano. Trailer. Shout out dyan sa nanonood. Mga Oragon dyan. So, ganito kami mga ano, buhay tracking. Pag mainit sa taas, Yan. Yan mo dito yan. Dali mo dito. dito kami sa ilalim ng truck. Hanggang kuha ng kuha dyan, makakasuhan ka dyan. Magnanakaw. Suwa ka dyan. Laki ba ng karton na ito? Wala kay cartoon ko. Upok ba upok?
Sarap eh. Shout out sa 2 million viewers. 2 million. Wah, hawaan mo yung 2 million. 2 lang. Walang million. Ang grabe yung init niya. Talaga dapat sa ilalim talaga ng truck. Sana dapat dinala mo yung isang duyan mo eh. Wala na doon sa bahay, binigay yata ng asawa. Gano to? 100? Sundal, bigay lang sa kapitbahay ko. Pilpis. Ay, ganito pala gawa sa Philippines. Pilpis. Ay, pang ano pala, pa kids. Oo, lambat. Lambat to, pang dilis. Ano? Mamalilit eh. Mga gano'n ka lalaki, di na makalusot niyan. Oh, dilis niya. Gapanger. Ito yung sinasabi, one finger ito eh. Hindi naman nga so, Ito yung sa'yo, di ba? Sinamulin to. Boy, shit! Wala naman akong pag-aari dyan. May pag-aari ako. Pag-tsatsaga ba ako. Pero kasya talaga. Dalawa ka talaga dito. huwag ka kasi mababa. Kaya dalawa Hindi guys. matibay to. Tibay ito guys. Ang problema lang. Ito lang hindi matibay guys. So, butas-butas kayo. So. Saan? Butas-butas. So, ayan o. Tayo na. Video pa rito. Ang ano lang nito. Mahumunat kasi ito. Unat. Mahumunat. Ganun pa lang gawa ng pelpis na. Ewan ko lang kung may lambat din na puti. Yung puti na. Puti. Wala. Meron. Meron di makakalabas. Di daw nakakaano sila. Bibili na kakabili. Doon daw ang nabagsakan sa ano eh. Sa Visoria eh. Hindi, dyan mismo. Hindi na Hindi bibili. na kami nag-ano nga ako ng ganito eh. May 100 yarda. Oo. Kasi pang tulong sa Pato. tuo ng tinibubal natin sir. Kung paano ako sa akin. Tinanong ko si kapitbahay namin. Hindi daw sila nung pwede nagkakano doon. Sabi ko yung mga damage. Yung mga punit. Yung buo na ano. Hindi daw pwede. Kasi yung sa likod ng bahay ng ate nila, malawak yun eh. Babakuran sana kasi ano sila ng pato. May pato nga si Baldo, di dalawa. Saan? Sa bahay nila doon sa kasi doon si Baldo nakatira sa bahay ng ate niya, may kabilang ano, mayroong kabilang bahay. Walang nakatira, sila Baldo nakatira eh. Yung bahay ni Baldo pa tapos eh. Bubong na lang kulang pero simentado na eh. Naliwan na niya eh. Patir na eh. Paglipat na lang nabubong. Sabi mo, lipatan na yun. Tangunan, ganito mga syuta mo. Tatawan.